Magandang araw po! Welcome po sa aking channel, Love9TV! Patala sa po. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan niyong ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala niyo po sa amin, tago lang po kayo sa aking numero, usap po tayo, gawan ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutuluan pa namin kayong mabenta ang yung property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting, or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Sikat Alfonso kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na may lot area 166 square meters at may floor area na 260 square meters. Ito po yung titulado, buhay po ang may-ari kaya wala po kayo magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Along barangay road po itong property. Kaya ito ay accessible ng public transportation. May access na rin po ito ng tubig, kuryente at internet provider. Ang kagandahan po dito sa property nito ay meron pong nakabukod na parte nitong bahay na pwede pong paupahan at meron naman pong main house na para naman sa may-ari. So pwede pong maging income generating po ito. At sa mga ayaw naman mapalayo sa mga binan o in-laws, meron po kayong privacy. Gawa ng ito pong sa kabilang side ay pwede sa inyong in-laws o mga binan at yung main house naman ay para sa inyo kahit papano, may privacy kayo at monitor nyo dito sa kabilang side yung pamilya nyo. So maganda po ang disenyo nito. Siguro yung iba nakaka-relate na rin dyan. Okay, ito po yung tinutukoy ko na pwede pong paupahan or pwede po para sa inyong bienan o in-laws. Ito po yung salas. Malaki naman ang spasyo, naka-tile flooring, maayos ang pintura ng ceiling at wall. Meron pong sliding glass window. So far, dito po, wala po kayong papagawa. Ito'y ready for occupancy. At dito naman po sa likod ko yung dining at kitchen. Malaki naman po ang espasyo. May pinlap sa ceiling. Naka-tile flooring. Meron po itong kitchen windows with security grill. Meron pong wall-mounted cabinets hanggang dun po sa dulo at ito yung naka-tiled kitchen countertop. Meron din po itong stainless sink with faucet at meron pong storage ng kitchen utensils. Dito naman po ay yung hallway papunta sa mga kwarto. So check po muna natin itong first bedroom kung saan meron po itong sariling toilet and bath. Malaki naman ang spasyo, may sariling window, may isang pintura ng ceiling at wall, at ito'y naka-tiled flooring na rin. Check po natin itong toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures. Meron pong bathroom sink and cabinet at meron pong vanity mirror. Ito naman po yung hot and cold shower at ito yung naka-tiled bathroom wall. Okay, labas po tayo. Yan po, tunghayan nyo po ulit itong unang kwarto o yung master's bedroom. At ito naman pong natatanaw nyo na pintuan. Dito sa kabilang side ay yung banyo at ito naman yung kwarto. So, ito po yung pangalawang kwarto. Maayos naman ang pintura ng ceiling at wall. High ceiling. Sa spasyo naman, sakto lang. At ito yung naka wooden door. Dito naman po sa kabilang side ay yung common toilet and bath. Meron po itong water closet. May bathroom sink naka-tile bathroom wall at meron pong stainless towel holder. So ito po yung tinutukoy ko na nakabukod na unit na kumpleto. May kusina, may salas, may mga banyo at may dalawang kwarto. Meron pong access door papunta dito sa garahe. Carport o car garage. Depende po yan kung anong term na gagamitin nyo dito. So, maluwang naman po yan. May mga tambak lang sa dulo. So, dito naman po yung main door ng main house. Naka-solid wood door. Then, meron pong open below. May chandelier. Then, naka-metal railing. Ito pong hallway ay naka-tile flooring. Ito naman po yung receiving area kung saan ito'y naka-tiled flooring na rin. At dito naman po yung master's bedroom. Naka-solid po door po yan. Unfortunately, hindi natin mapasok gawa ng may mga personal na gamit si owner. At si owner po ay nasa Amerika ngayon. Siguro, pan-tripping, pwede nating pakiusapan yung caretaker kung pwedeng mabuksan yan. Anyway, yan naman po ay malaki naman at may sariling toilet and bath. Dito naman po ay may spasyo na pwedeng gawing stock room. At dito naman po ay meron pong mahabang sliding glass window na pwedeng tambayan at napaganda po ng tanawin. Napakaaliwalas po ng lugar, sariwang ang hangin, malamig ang klima, at malayo na rin po ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. Napakatahimik po ng lugar. Kaya maganda rin po ito para sa inyong retirement. Okay, balik po ulit tayo. Ito po yung living area or salas. Nakatiled flooring, maayos ang pintura ng ceiling at wall. Meron pong mga malaking sliding glass window with security grill. Meron pong chandelier dito sa open below. At ito naman po yung hagdan papunta sa dining area at kitchen. So, baba po tayo. Samahan niyo po ako. So, pati po itong staircase wall ay maayos. Pulidong pagkagawa. Mula po dito, matatanaw niyo naman ang salas or living area. Yan po yung dining area at ito yung family area. Naka-tiled flooring na rin po ito. May pinlam sa ceiling. pa rin so, ang dito sa hall. So lahat pong ng gamit na nakikita nyo ay kasama po yan. Pera na lang po sa personal staff ni owner. Napakaganda po. Napakaaliwalas. So nandito po tayo sa dining area. May pendant lamp. May dalawang sliding glass window. May pinlam sang siling. Meron pong six seater na dining set. At doon naman po yung kitchen. Meron po itong breakfast nook na kung saan malaki naman ang spasyo. At dito naman po sa kabila yung formal kitchen. Dito po sa formal kitchen ay naka-tile kitchen countertop. Meron pong wall-mounted cabinets na naka soft close hinges. Then, meron pong kitchen windows. At dito naman po yung stainless sink with faucet at naka tile kitchen countertop. Meron din po itong storage ng kitchen utensils. Then, dito po sa side ay yung common toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures naka bathroom countertop with vanity mirror and bathroom sink, bathroom cabinet, water closet, naka tile bathroom wall at meron po itong shower. So kumpleto na rin po. Kaya wala po kayong papagawa dito. Ito pong property ay ready for occupancy. So ang kulang na lang po dito kayo at ang gamit nyo. Dito naman po 'yung laundry area or service area. At dito naman po ay may maliit na kwarto kung saan pwede po ito na maging maid's room o kwarto para sa ating kasambahay. Okay, labas po tayo para check natin ibang parte nitong kabahayan. So, ito po ulit yung kusina or formal kitchen. Dito man po yung dining area. Napakalaki po, open lang ang concept kaya maaliwalas. Dito naman po yung family area at aakyat po tayo. Ito pong hagdan ay naka-concrete staircase at metal railing. So, lalabas po ulit tayo. Ito po yung main door kung saan ito ay naka wood. At dito naman po yung covered car garage. At ito naman po yung front view ng bahay. Summarize ko lang po sa mga nagsip ng video. Ito pong property ay nasa Sikat Alfonso. At may lot area na 166 square meters. At may floor area na 260 square meters. Ito po titulado, buhay po ang may ari. Kaya wala po kayong magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Meron po itong 4 bedrooms, 2 toilet and bath, 2 car garage. Then, meron po nakabukod na bahay na pwede nyo paupahan. Bali, dalaw po ang pintuan nito. Ito yung isang bahay. At dito naman sa kabila, yung main house. Ito pong property ay along cemented barangay road at accessible ng public transportation. May akses na rin po ito ng tubig, kuryente at internet provider. Habang pinagmamasdan nyo po sa pangalawang pagkakataon, itong property, pag-usapan na natin ang distance, location at travel time. Mula po sa main road or sa Tagaytay na Sugbu Highway, ang distance is 2.4 kilometers at ang travel time is 6 minutes. Mula naman po sa Luxuhin Public Market, ang distance is 1.3 kilometers at ang travel time is 4 minutes. At mula naman po sa Twin Lakes, yung pasyalan dito sa Tagaytay, ang distance is 6.1 kilometers at ang travel time is 13 minutes. Mula naman po sa Mendez Crossing, ang distance is 6 kilometers at ang travel time is 13 minutes. Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, kung saan kompleto na po doon gaya ng malls, hotels and restaurants, schools, church at hospital. Ang distance is 11.4 kilometers at ang travel time is 18 minutes. Yan po yung lagi kong inuulit sa mga video na dapat yung i sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo, yan naman po ay for emergency purpose only. At mula naman po sa kalaksi lang. Ang Calax po ay Cavite Laguna Expressway, isa sa proyekto ng ating gobyerno. Ang distance ay 28.2 kilometers at ang travel time is 48 minutes. Ang Calax po ay connecting SLEX or South Luzon Expressway, Skyway all the way to NLEX or North Luzon Expressway at ibang parte ng Metro Manila. Ibig sabihin po, mapapabilis na ang biyahe mula Metro Manila papunta dito sa Tagaytay once na natapos na po 'yan. Actually, ongoing na po ang project na 'yan. So mula po sa airport, ang distance is 69.1 kilometers at ang travel time is 2 hours and 10 minutes kasama na ang traffic. Ang estimated elevation po above sea level ay 1,919 feet. So na nasa mataas na lugar po itong property kaya malamig po ang klima dito. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 6.5 million pesos net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Kung may mga katanungan po kayo o gusto magpaset ng tripping dito sa so property to, tawag lang po kayo sa aking numero at sa mga kababayan naman natin nasa ibang bansa. Meron po akong telegram. Sa mga iPhone user naman may iMessage. Meron din po akong imo, Skype, viber at WhatsApp. Same number lang po. 0917 316 3399 at kung sakali naman po ang interested buyer ay nasa Amerika, mas mapapabilis po ang inyong transaksyon ni seller gawa ng nandyan din po siya. So kung local naman po, dito lang din sa Pilipinas, wala pong problema, sila naman po ay uuwi dito sa Pilipinas once na may interested buyer. Sa so, mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po kaming Facebook page nan Nov9 TV at Facebook Reels video. Makisuyo po, like and follow na rin. May ibang YouTube channel po tayo na The Nov9 TV Channel, Nov9 TV Listings, at Nov9 TV On The Spot. Real talk, real fast. Salamat po sa panunod sa aking mga videos. Ingat po kayo lagi.